2 cakes tayo ngayon for today's video. At eto nga palang mga cakes na to ay December order pa rin. At pareho din nga pala itong mga rush order. Yes, at syempre marupok tayo. Ito yung mga rush order cakes na tinanggap ko ng December pa. At click ko na naman siya nagawa ng video. At syempre hindi ko na to pahahabain pa. Mag-start na tayo sa first cake. Ang cake nga pala na to ay moist chocolate cake. At ang kanyang filling ay mocha frosting. Ito rin nga pala yung ginawa ko na frosting dun sa isang wedding cake. Actually, buti na lang ay rush cake ito. Parang napabuti pa nga na rush cake siya kasi hindi rin naman kasi magkakasya sa chiller. Kasi nga, traitor yung wedding cake. At buti na lang ang cake na to ay rush. O ba diba? parang nakabuti pa yung pagiging rush cake niya. Kasi naman ang cake na to is ginawa ko nung umaga. And then, kinuha din siya sa akin ni client ng gabi. Actually mga 11 pm na nga ata ito nakuha o di ba San ka pa pwede silang kumuha ng cake kahit is oras na ng gabi kahit late na o di ba tapos nakaka-rush order pa tayo San pa Actually di, si client naman ay repeat client and cake na to is para sa kapatid niya Pero nga pala siyang sample na inspo na sinan sa akin and minimalist lang to Kaso ang naging problem ko is ang haba ng dedication na gusto niya ipalaga And since hindi naman talaga ako gano'ng kagaling pa sa pagsusulat sa okay. cake, kaya ang na ko is gawan ko na lang siya ng fondant letters. Ang haba din kasi ng kanyang dedication. O oh, diba, sangka pa. May mini cake ka na na rush pa. Tapos ang haba pa ng dedication. Mabuti na lang. Naging okay naman yung kanyang outcome. At nagdagay nga rin pala ako ng mga drajays dyan. Para merong konting dating ang cake. At sa wakas ay natapos ko na nga itong rush order na cake. Para sa aking classmate. Belated happy birthday. Sobrang thankful ni client. Kasi nga merong cake yung kanyang kapatid. At mag na tayo dito sa next order. Ito ay rush din ulit. Pero may time pa rin naman ako. Ginawa ko rin siya nung gabi. Kasi kinabukasan, kukunin na rin to. Ito nga palang cake na to ay yung may secret message sa loob. Actually, first time ko gumawa ng gantong cake. Ayan nga pala yung pinalalagay ni client sa loob. Parang Magiging part pala ako ng love series. Este oh, no, oh. yung cake pala mga mi. <laughs> yung pinaka-color nga pala ng cake is may parang pale na green. Ganun kasi yung bet ni client. And tinanong ko nga pala siya kung sa kanya ba yung pinagagawa niya. Ang sabi niya ay sa pinsan daw niya. So may pagka marites lang tayo mga mi. At nagkasundo rin naman kami sa price. Actually, size ng cake nito is 5 inches din siya. Tapos ganyan niya yung aking ginawa. Kasi may texture nga yung cake. So, so inuna ko yung baba. Gumamit nga pala ako ng cello sheet. Kasi yung nakikita ko sa ibang cake or mga vlogs ay parang acetate siya. So, ganun yung dapat na gawin nung guy. Na makita niya yung secret message. Ganyan nga pala yung technique na ginawa ko. Pinatungan ko lang ng icing. Naisip ko nga parang nagkamali nga ako. Dapat nagdouble double coat ako. And, dite-test ko nga rin pala dyan na kung magiging successful nga pala tong aking ginagawa. So, ang ginawa ko is inaangat ko. So, ayan. Tama nga. So, ang inisip ko, ang palagay ko dito is magiging successful naman kasi naaangat ko nga. Sya. Then, sa nilagyan ko siya ng textures sa ibabaw. Based dyan sa inspo, ganyan dapat yung magiging itsura niya. Eh since hindi pa naman ako ganong kagaling sa lettering, kaya naisip ko is fondant letters din. Iba nga lang yung font dito, cursive siya. Eh naglagay na rin ako ng mga pearl drages. Ayan nga pala yung part na tinuturo ko dyan. Nandyan yung pinaka cello Ipakita ko pala dito sa last part yung pinaka video kung paano naging successful. Ganito nga pala yung ginawa ni Guy. At ayan, kita nyo naman na successful yung ating cake. Iba nga lang yung way niya kanyang paghila. So hanggang dito na lang mga mi. Sana may natutunan kayo sa isa na namang rush order. Thank you so much for watching!